Hello everyone! Ngayon, ang pag-aaralan naman natin ay ang 4 vowel combinations na merong similar sound. So, 4 ito ha, 4. Unahin natin ang pronunciation dyan ay e. Okay? Susulatin mo siya ganyan. Yan. Romanization niya ay A-E. Tapos, ang pronunciation niya ay E. Okay? Paano siya sinusulat? Taas, baba, kaliwa, kanan, tapos mahaba ulit. Ganyan. So, para lang siyang H. So, E. Okay? Kaya meron tayong isa. Madali lang to. Next. Another one. Same pronunciation. E. As in, E. Okay, E. Kasi yung isa, parang wide na E. Pero ito kasi parang E. As in, simpleng E lang, E. Unlike yung isa, may parang AE, yung kanyang romanization. So, ito ang E. Paano siya susulatin? Isang maliit muna, mahaba, tapos isang mahaba. E. Kung yung mga Koreans, pag binabanggit nila to, pag pinopronounce nila to, parang wala namang pagkakaiba. So, parang pareho lang din. Pero sa spelling kasi, naiiba na siya. Okay? So, E. Okay na, meron tayong dalawa ha. Parehong binibigkas. Ang E, at ang E. At E. Pareho lang, di ba? Pero pareho lang pronunciation niya, pero pag sa sulat, magkaiba siya. Depende kung ano yung sinasabi mo. Okay? Bigyan tayo ng example. Bigyan tayo ng example na salita. Ito pakibasa. Okay? No, re. Romanization. No, re. No, re means song. No, re means song. Another one. Okay, basa dyan ay ane. So, ne means wife. Okay? Ayan yung mga words na pwedeng buuin sa kanya sa A and E. So it's nore, ane. E lang, E. Okay. Bigyan ko tayo ng isang example sa isang E. Ang basa dyan, gage. Gage means store, tindahan. Gage. Tapos, ang basa dyan, oje. Oje means yesterday. Okay? I-compare natin ngayon. Sinore, ito ay song.
Tsaka sigage. Nore. Sigage. Kung papansin niyo yung romanization niya, AE pa rin. Pag dito. Pero pag dito naman sa isang OE, E lang. Isang E lang. Pero ang pronunciation niya, same lang, halos. So, ito ay nore, gage. Pareho siyang E. Okay na? Okay, next. Dagdagan natin yung vowels. May dalawa pa. So, ito ay ang E at ang E. Okay, pangat ng sulat ko. At ang E. Diba yung rule na nakaraan, pag ang vowel, for example, ang A, naging dalawa ang line, lalagyan mo ng Y sa unahan. Same rule dito. So, pag ito, naging dalawa ang line niya, nagiging ye. Ito naman, nagiging dalawa ang line, magiging ye. Okay? Okay ba? So, ito, pag maging dalawa ang line, H siya ha, kunwari, H yung tsura niya, tapos pag maging dalawa ang line, magiging ye. Pag itong pag naging dalawa ang line niya, magiging ye din. Ye. Same pronunciation, pero magkaiba siya ng gamit sa spelling. Okay? Paano sinusulat? Yung ye at ye. So, ye. Yung isang ye, itong Y-A-E. Ganito siya. Baba. 1, 2, 3, 4. Okay ba? So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, kung may bilog, ganyan. Yan. Yan ay ye. Okay? Yung isa pang ye, yung ye lang, na ganyan. Para sinusulat, dalawang maliit muna. Tapos, yan. Dalawang maliit, dalawang mahaba nakatayo. Dalawang maliit na kahiga, dalawang nakatayo. Dalawang maliit na kahiga, dalawang nakatayo. Pag may bilog, yan. Okay ba? Madali lang, di ba? So, ayan. Natuto na naman tayo ng ilang vowels. Bigyan ko kayo ng sample na words. Yan, anong basa dyan? Basa dyan, shi-gie. Shi-gie. Parang ganyan siya. Shi-gie. Okay? Bakit shi? Diba nga, I told you, ang s, pag nasundan ng e, automatically, ang pronunciation niya ay shi. Nagkakaroon siya ng h. Okay? Shi-gie means clock. Clock. And then, okay, ang pronunciation dyan ay yegi. Yegi means talk. Talk. Okay? Okay, wrap natin yung 4 na vowels. Ang at ang ang ye, at ang ye. Okay? Okay? Lahat ulit ng vowels. Diba, nadagdagan na naman yung vowels natin. Pero hindi pa yan lahat.
Sabi ko nga sa inyo, vowels natin ay madami. So, ito pa lang to. Ang basic yung nasa unahan, ito yung mga combined. Okay? So, aya, oyo, uyo, uyu, i, eye, eye. Okay? Okay. Abangan nyo yung next video kasi next video natin, ito yung consonants. Consonants naman ulit ang ituturo ko sa inyo. Okay? Bye-bye!